Dead on arrival ang isang 2 taong gulang na batang babae matapos na malunod sa dagat sa Barangay 7 Mercedes, Camarines Norte bandang alas 3 ng hapon kahapon. Batay sa Mercedes Municipal Police Station, galing ang biktima at ang kanyang pamilya sa picnic. Bago umuwi, napagkasundo ang magtungo sa naturang dagat. Pansamantala rin umanong ibinaba ang biktima ng kanyang ina upang mag-ayos ng gamit hanggang sa hindi na nakita pang muli ang biktima. Tumagal naman ang mahigit 1 oras bago natagpuan ang bangkay ng bata. Yun din po ay saglit na binitawan dun sa tubig na abot po sa may chest niya yung tubig. At habang binababa po yung mga gamit ay naningat po yung mga magulang at ang mga akala daw po nila ay may ibang kamag-anak na kumuha kaya hindi na po nila napansin. Nagmalay lang po sila na nawawala yung bata. More or less 1 hour na po nung dumaon sila sa Barangay 7 Mercedes, Camarines Norte. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Inaalam din kung nagkaroon ng foul play. Kaugnay nito, muli namang nananawagan ng mga otoridad sa publiko na mas maging alerto sa mga pupuntahang beach resorts o pool ngayong summer vacation para makaiwas sa mga insidente ng pagkalunod. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbasena.